Hello guys! Ito na naman tayo. Nag-iikot. Nag-iikot-ikot. Dito sa mga seksyon ng pangbata. Pang baby. Pang baby. Cute. How much? 49. Ito, pang 29. Dito tayo pang baby section. Laki kayo, maot ang laki kayo. Pantalon lang style. Ay, ang ganito, pang lalaki. Isang Mga ilan ko, sure. isang style lang pang lalaki. Ayan guys, so pang baby. 39. Ano na kaya ito? Ang taon? Ilan mo yung taon? Pang 27. Okay. Mga cute naman itong mga panggamit nito. Ano bang anak ni Angel? Di ba la? Bae? Ano kayo? Ang dami ng bae doon. Dili nasa ka ng short katong pinalit na sa una pud bang ganahan sa gatong wiging. Alam mo naman mo. Lalahi mo gud na ilang display. Oh, siyempre nakita mo siguro. Wa na hingga maadto. Wala dyan mo kung esta. Naano kung namalit ako itong pag-domingo. Mungkok, bato sa tagmungkok. Lakad-lakad lang. Ato ra sa chinuan balik si kulit. Sukulit pag naman ako mapasalubong. At saka ito man. Nagtrabaho na si Doy-Doy. Kaya ba mo tayo sa na? Diba? Ka-eskwela man kuno. Bakit? Diba, di kami ka man sa sound box. Oo. Ano siya? Pagkamang takuha ang sound box. Pwede. Wala, ilan nag-iwan. Pasok na tayo sa MTR guys. Ano yan? Eh, orang arti sa magdi, may nalang hindi. Ay, padung na kuno si Chirik Chunwan. Unja, mag-try na lang kung unja naman iniguli. May sunod naman. Doon naman sa kay... Isang man na siya dyan. Ang chong. Kaya ba siya pagpapagpapag sa... Sa daron na lang siya. Sa mungkok ba na eh? O karamihan mong pupukod sa night market. Tanghali na na. After lunch na na sila. After lunch. Agad, after lunch ka na lang pupunta. Isa ka na. Dito na kami sa MTR guys. Saan ba ta? Punta kami ng MTR guys. Assignment iniguli. Dati, Sama sa inyo na. Kanang bitang orchids. Nga isa ka ng pat ako.
Amo na akong kung ano, ang gamong. Tapos, Wala siya eh. I-deliver nila eh. Had, nasa na. ano ba? Taghaman. Basta ka, pagka-rubis. Naku, ang sod. Ang isa lima, ang isa upat. Ay, ganun ba? Hindi kasi ka na mag-shop. Kasi mukhang Hi! Black Cop! may pa Say hi to my black! may bola na sila. Ba't sa ako, oo. Uy, napit na ulit ko. Napit na mag ko. Ano yung magutana? Ari naman to. Chunwan. Chunwan line. Punta tayo sa Chunwan. Ayan guys, Chunwan. Nabalibog ka. Lamig ko na dyan mo. Adili na ba mo ako di pala? Ngayon, balikan na to. Nakasuot na ta. Paano? Balik ko na to. Pwede na pagkakas ko na sa amin. Napasista na lang kamama. Dapat ibalik-balan na rin. Balikan na lang ng officer. Pwede na ito mag-exit. Pwede na ito sa rin. Ano naman hapon na may station? Oo, dapat mabayad. Balik ko na lang ito. Sa mabayad. Sa mabayad, exit rank. Hello. Kami dyan. Ayaw naman ang sa ulit. Kailangan ko ka na. Pinalipas muna namin yung Sentren. Guys, dahil may nakalimutan kami. Ayan. The train to Jinwan is arriving. Please let passengers exit first. Kira ni, kira to te. Samsung ko. Ayan, balik ko na to. Balik ko na rin ito na to. Sige. Barato raman po. Detector 100 nakapin sa ito. Oo. Samsung Police Station. Sige, balik ko na to. Balik, balik guys. Kasi bili na kasi Ayaw. Sorry. mo din nagpalit ka, mistake ka mag... Vlog. Oo, wala ka na tulungan eh. Kasi magkamalik.
sample doon sa Altura. This. Thank you very much. Have a good day. Ay, na-charge. Ay, Kristen. Laya. Lagi pang kamo. Ay, wala ko. Welcome. Oh. Hindi na ako makapasok, guys. Hindi mo. Press of pupos. Hindi na ako makapasok. Masuk loh. Ikulong nga loh. Udah masuk. Ay, Parang ko. Naku. Urok na maso. Oh, ay, ginaw. $3 na charge? Chris. Oo. Ang hirap pag ano. Ngit-ngit na mga sing. Okay lang Ang sing. kaso tapo order na ganap. Okay lang sing. Madam akta. Madam akta ka dito yung video-video. Hindi na kitanawan ng agdan. Ti, inibalik ko kung mag-renew, ti. Ito naman saan dito matapos. 19 February 19 pa noon. Hindi ko man nag-Chinese New Year. Pag ito bang hinatag nila nga katumabuak, ito dili na ito magasin ko. Saan pag naatumapo, utayin dyan mabuak. Brazil lagi, galing hirapan ka kanang kay kauban. Naaduhan na hong lagins. Meron pa mo? Kay kauban. Ining ka March na lang tumapagdalhan. Yan ito dahil ganyan. Go, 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 go. Go, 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 go. Lingkod lagi na. Eh, ito, maganda to siya nito. Thanks. Yung isa. Yung mabuak. Yung ipatungan. Mahal na na isitsa balik niya. Thanks you guys. Dito lang muna. Sa sunod na lang na video. Dito na lang kami muna guys. Bye-bye.